Samantala, Idol, sa San Carlos City naman po patuloy ang paghahatid ng mobile registration services sa mga residente po sa nasabing lungsod. Bilang bahagi po ng programang naglalayong gawin na mas mabilis at mas accessible ang mga serbisyong sibil. Libre ang delayed registration of birth at LGU PSA Birth Registration Assistance Project para sa mga hindi pa nakarehistro na kapanganakan ng kanilang kapanganakan. Kasama rin dito ang pagbibigay ng impormasyon ukol sa mga civil registration laws, rules at regulations upang mas mapalawak pa ang kaalaman ng mga mamamayan hinggil sa tamang proseso ng pagpaparehistro. Arangkada muli ang mobile registration sa lungsod mula Oktubre 2 bukas po yan hanggang Oktubre 4 ng kasalukuyang taon sa mga nakatalagang barangay na makikita sa opisyal na Facebook page ng City Information Office. Paalala ng lokal na pamahalaan na dalhin lamang ng mga aplikante ang kinakailangang mga requirements para sa mabilis na pagproproseso. Tiniyak ng San Carlos LGU na ang pagpapatuloy ng nasabing serbisyo ay bahagi ng kanilang advokasya para sa serbisyong abot kamay ng bawat mamamayan, lalo na sa mga malalayong lugar. IFM News. IFM News. IFM News.